nakita niyo yung sa ano na. Tapos yan, may mga gulay ako dyan. Tapos yung bread, actually, yung aking lettuce. So, madami kaya. Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So ngayon is busy day again. Kagagaling ko lang mag-groceries kaya ngayon lang ako nakapag-vlog. Pero ayan, hindi ko na lang siya i-haul no kasi parang alam ko ang dami sa inyong gustong makita yung mga mga haul natin na videos. Maraming gustong mga ganon. Pero hindi na natin every week hindi lang pwedeng mag-haul kasi nakakasawa din, 'di ba? Ako nagsasawa din ako nung pati na lang nag-haul. Pero ayun, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga nabili ko. So yung total ko nito actually yung bigas lang naman yung hindi ko nabili talaga kasi ang si Papa na yung binakabili ko ng bigas. Dito ko na lang siya babayaran kasi nahihirapan ako magbitbit kasi kasama ko si Hagig. Tapos kanina nag-upload ako ng video. So finally, natapos ko na rin yung video ko guys. Kasi ilang days din, wala akong upload talaga kasi ang hina ng internet. So ayun, kanina na okay na siya na upload. 3 videos talaga yon kasi ilang days din ako yung nag-upload para naipon yung mga videos na i-upload ko sana. Pero yun, sabi ko pang gagawin. Tapos yan, nakita niyo yung sa ano namin, pader, ding sa aming wall. Ilagyan ko pa yan ng mga sabi ko pang, pero hindi pa rin sabay-sabayin lahat. Kailangan unti-untiin ko yung mga trabaho ko guys. Dahil pag sinabay-sabay ko lahat yan, may stress ako. So, kailangan unti-untiin ko. So, yun nga, nakatapos na ako mag-grocery. So, ipapakita ko na lang sa inyo diretso. Pero eto lahat guys, yung aking nabili, no. Medyo mahal yung isda talaga. Kaya, yung as always, yung flying fish o yung bangsilan yung nabili ko, chicken. So, eto yung mga gulay ko. Meron yung spinach. Kasi maglalagay ako sa, sa fried rice, lalagyan ko ng spinach. Tapos yan, eto yung lettuce, romaine lettuce, saka yung rosa. Mas good, alam nyo, ang sarap nitong na to. So, ayan, kasi di ba yung bumili ako nung last, napakita ko sa inyo. Sa mga hindi nakanood, nung binili ko to, nung aking sahod sa Shopee. So, eto yung binili ko na Caesar dressing. First time kong bumili ng ganito kasi feel ko lang siyang bilhin kasi parang masarap siya. So, yun nga, masarap na talaga siya. Pero, yan yung ilalagay ko dun sa na. So, na-intriga lang kasi ako. So, yan, binili ko. Tapos yan, may mga gulay ako dyan. Tapos yung bread, actually may bread pa sa ref, pero bumili na ako for this week kasi yan. Yan, yung munggo, ganun. Ito yung aking prutas. Ito lang yung nabili ko kasi medyo hindi naubos. Tapos itong saging, 22 pesos ito. 2, 4, 6, 7 pieces lang naman siya kasi lang, pinili ko nga yung hilaw kasi ang dami pa naming snack sa so yan, pinili ko yung hilaw para at least aabot pa siya ng until Thursday or Friday makakain. So ayan, tapos yung egg na kinunan ko na kasi nagluto ako ng 2. Ito rin yung binibili ko, yung senyo guys. So yun nga, nag-haul na nga ako, 'di ba? Tingnan niyo nga to si Hagrid, yung kanyang eto yung senyo na probiotic. Ayan rin yung binili ko. Tapos yun, flour. Yun lang naman. So, sabi ko diba hindi ko mag-haul, pero hinhaul ko din. Pero hindi ko na lang iniisa-isa kasi medyo mahaba na. So, bumili lang ako ng manok guys. Konti lang kasi may magmumunggo kasi ako. So, bumili lang ako ng konti. So, yun lang naman yung binili ko. Tapos kanina, and hindi ito kasama sa grocery, bumili ako ng ballpen. Kasi yung ballpen ko ang pangit na. So, yun, bumili ko ng ballpen. This is 19 and 25 lang naman. Yung Dong A na may gel. Maganda kasi yung niya. Kaya, black to na color niya, black. Pero blue yung lalagyan niya. Pero yung black ang lalagyan niya, blue yung laman niya. Bakit ganon? Tapos, eto naman, yan, scotch tape. Yun lang. Tapos, yung aking sabon, dahil wala pang schedule sa once a month na grocery. So, bumili ako ng isang maliit kasi naubos na. So, yun.
Yun lang. Tapos, nakakain na kami dahil medyo marami pa akong gagawin. So, samahan niyo ako ngayon, guys, dahil i-chop ko to, yung aking mga gulay, at saka yung aking mga, for this week, na ano. So, today is Monday. So, gagawin ko na siyang Monday na lang. Every Monday yung aking grocery. Kasi pag Sunday, pupunta kami kina mama na lang. Kasi nahihirapan akong pupunta kina mama tapos mag-grocery. Panami kong gagawin. Kaya, so, ina-adjust ko lang yung grocery schedule ko. So, yun. Kakain muna kami guys kasi gutom na. Medyo gutom na talaga ako kasi mag 1 o'clock na din. So, yun. So, update guys sa kaganapan ng aking ginagawa. So, ayan, medyo malapit na akong matapos. Yung isda na lang yung kulang. Pero, papakita ko sa inyo. So, eto na yung mga gulay ko. Ayan. Ganyan ko siya ginagawa. Ibinabalik ko lang siya sa cellophane. Katapos siyang kuhanan ng stock. Tsaka ito yung aking lettuce. So, madami kaya dalawang Tupperware. So, ayan. Yan naman yung ano ko. Tapos eto, gumawa ako ng egg to guys. Egg na ano. Tapos nilagyan ko lang ng mayo. Ipapalaman namin sa bread. Ayan.